Mary, thank you. Mag-ano ako. Adobong manok, adobo sa gatang manok. Ano? Adobong manok sa gata. Rix, thank you. Oh, basta na. My Lord!
Hello, Sis Jeneline. Mukhang masarap ang ulam. Medyo-medyo lang. Depende pa yan sa luto ko kung anong lasa. Shout out you, sir. Are you from the Philippines? No. I'm from Thailand. Sawadee ka. Ginaya na si nanay. Thank you for coming. Yusa, KK, 1IGK. I'm busy. Sis Jeneline.
Shout out, Sir Iska. Thank you. Thank you, Sir Iska. Ah, bebe ah. Tinola ba? Lutuin mo. Hindi, sis. Ano? Magluluto ako ng adobo sa gata na manok. Tapos, ang gagamitin kong gulay, sayote. Di ba dapat papaya? First time kong gumawa ng ganun. Nagugulat, naka-headset. Nagulat ka ba? Nanggugulat. Kayo, anong ulam natin dyan? Nasaan na yun si user? Tinatanong niya kung taga Pilipinas ako. Sabi ko taga Thailand ako eh. Ay, nandiyan pala si nanay. Nay! Sir Iska, thank you. Magsaing ka na, Sir Iska. Kulits, nagsaing ka na? Ahem. Thank you sa inyo dyan, ha. Baka busy kayo, iwanan nyo lang ako. Ano eh? Magic sarap! Ayan, magluluto lang ako dito. Nagsasaing na host. Sir Iska, anong ulam natin? Minumute ko to kasi bigla ditong may nagsisigaw ng kutsinta. Kutsinta. Baka busy kayo ha, iwanan nyo lang ako. Okay lang yan dyan naka-live. Update ko lang yan kasi ilang araw na akong walang ano. Thank you sa inyo dyan ha. Thank you. Ang hingi na lang ako sa iyo lang. Sige. Papadala kita pagluto na to. Mamagikin ko pa. Oh, mamagikin ko pa. Alam mo naman, hindi tayo magaling magluto. Live na ba si nanay? 37. Live na ba si nanay? Pag live si nanay, mag-live lang siya. Okay lang yan dyan. 43 minutes. Magla-live siya? Saan ba ito? Ay.
Nag-live ka kagabi, Kulits? Tulog na ako ng... Katas ni Ate Janet, natulog na ako eh. Nag-live ka kagabi, Kulits? Di pa. Apa. Ano oras ka nag-live? Hindi ako nakapunta. Pagkatapos na Ate Janet, natulog na ako eh. Kala ko naka-BG ka. Hindi ako nakapunta kagabi. Dapat pala hindi ka sinabi para kunyari alam mo nanonood ako. Pag exit ko kasi kay Ate Janet, wala na, hindi na ako nag-cellphone. Sayang, dapat di ko sinabing di ako nanood. Si Sis Jenalyn naman, nagla-live. Lagi akong wala na dito sa bahay. Kaya hindi ako nakakapunta. Mamaya, magla-live ka ulit. Pag nag-live ka mamaya, ayan, naabangan ko na. Tapos, tutulugan ulit kita. Bayad ka. Magmumulta tuloy ako nito. Ang ganda ng mangga, oh. Ang kinis. Pero, maasim pa yata to. Ganda. Ito yung gusto kong mangga, yung galing kila nanay, oh. Davao. Kasi madaming laman, yung makapalang laman. Ito yung gusto kong mangga, yung mapipintog. Makapalang laman niya. Davao! Tawa-tawas, Jenalyn. Ano yan? Ay, Sir Iska! Yung sinaing mo. Iwan mo na po ako. Okay lang ako dito. Thank you naman sa pagsilip mo dyan. Wait lang, titignan ko lang yung niluluto ko. Baka maging inihaw na eh. Diba? Naka-apron pa. Akala mo magaling magluto. Thank you naman sa 5 million viewers ko dyan. Thank you naman. Sino kaya yung hindi naimik dyan? Ikaw? Ay, si nanay yung isa dyan. Salamat! Okay. Kulits, pwede pala mag-live. Ganto-ganto lang. Habang may ginagawa. Ay! Ate Janet! Shout out, Ate Janet. Thank you po. Magla-live ka na po, Ate Janet. Kunbanwa. Kunbanwa. Iwa 1 hour ko lang to. Update lang naman to.
Kasi ilang araw na ako hindi nag-live. Bilisan mo, nagutom na kami. Pinapalambot ko pa. Kasi yung ulam ko puro buto. Palalambutin ko pa. Okay po. Pahinga ka muna, ate. Update ko lang naman to eh. Ilang minutes na lang? 10 minutes. 11 minutes. Mag-e-end na din ako. Update. Kasi biglang bumaba ang aking YH. Sis Jenaline, anong ulam natin? Namalengke ka kanina ha? Market day sa inyo, di ba? Anong ulam natin? Anong pinamili mo sa palengke? Ako bumili lang ng sibuyas, 4 na bawang, 2 talong, ano ba yun? Pamintang durog, 2 plastic. Tapos, ayun lang. Umabot na agad ng 178. O, di ba? Ayun lang. Ilang pirasong sibuyas. Tapos 4 na maliliit na bawang. Basa kamay ko. Kalalabas ko lang sa palig. Sige, Ate Janet. Mag-relax ka lang dyan. Hayaan mo lang pa ako dito. Nandiyan na si Paring Jay. Paring Jay. Ay! Bakit? May tulok? Miss Jenaline, may tulok? Bawal mag-ingay, may tulok. MLSO po sa matabang host. Sis Jenaline, paki-hide nga yan si Paring J. Anong pinamili mo kanina, Sis Jenaline? Ang mura siguro ng bilihin dyan sa inyo. Probinsya. Ay. Al-Kaiser Hasiman. Ano sabi niya? Basahin mong mabuti. Ayun nga eh. Translate ba yan ni Lolo? Host, need glasses. Parin J. Parin J. Nasaan si Parin Joselito? Thank you sa inyo dyan ha. Chinatsaga nyo talagang tumambay dyan ha. Mare! Mare! Putragin. Parin J, bawal yan. Ay! Ala, anong nangyari? No. Di pa umuwi. Antay ko nga si pare at gabi na wala pa. 6:47. Ay, JM, pauwi na si kuya. Lagot ka dyan. Ayan, 7 minutes na lang. Check ko lang yung niluluto ko. Magluto na rin kayo dyan. Sabay-sabay tayo kakain.
Niluluto mo, Mare. Hindi pa. Mas gusto ko kasi malambot yung chicken. Chicken ribs. Ulam namin, chicken ribs. Buto-buto. Chunalin, Shouty. Kain tayo. Sige po, Ate Janet. Pahinga ka na dyan. At mamay, ano oras po live mo, Ate Janet? Mag-sardinas lang ako, Mare. Uy, sarap yun. Alam mo ba may favorite akong sardinas? Ang pangalan ay Saba. Saba sardines. Yung green. Gusto ko yun. Dati, ang sarap ng lasa niya. Pero ngayon, medyo maalat na kasi siya. Pero yun pa rin ang gusto kong sardinas. Malalaki kasi ang laman. Sarap yan. Igisa mo lang ng maraming sibuyas. Sarap. Lapit na ako mag-end. Niluluto ko. Wait lang. Malapit na yan. Oo, diba? Sarap nun, maraming sibuyas. Tapos yung pagkagisa mo, yung malapot na yung sabaw. Ay, sarap. Sarap. Ay, malapit na ako mag-end. Diba? Naka-isang oras na agad ako. Bumagsak kasi yung ano ko eh. Push hour ko. 2 days lang ako hindi naka-live. Wait lang. Ako naka 7 hours. Magdamag. Talaga? Ang galing mo naman. 7 hours. Tatry ko din nga yan minsan. Habang tulog.
Pabuting tanggal meron kayo. Ayun na, patay na. Wait lang, kasi may taong walang damit. Ewan ko ba nasaan ang damit nito? Uy! Dito ka. Dito ka. Dito ka. Naka 1 hour na ako, magbababay na ako. Thank you sa inyo dyan. Sa mga nakatambay, salamat. Si Janet, mag-end na po ako. Wait ko na lang yung live mo. Please, Sis Jedali, Sir Iska, thank you po. Bye-bye. Salamat ng marami. Bye-bye.